Hello guys! Welcome to my channel. So, ang project natin for today ay kung paano gumawa ng pattern para sa 4-year-old girl. Tara, let's start! So, ito yung body measurement niya. Ang shoulder niya is 11 inches. Ang chest is 22 inches. Sa waist is 20 inches. Then, ang shoulder to waist niya ay 10 inches. Then, ang waist to knee line niya is 10 inches. For sleeve length ay 4 1/2 inches. Then, ang armhole niya ay 10 inches. Pero may allowance na to. Maluwag na siya. Then, ang upper arm circumference niya ay 8 inches. So, start tayo sa paglagay ng reference line dito sa ating papel. Tapos, ang shoulder niya ay 11. Divide natin sa 2. Then, meron tayong 5 1/2 dito. Then, from shoulder to waist, meron 10 inches. So, hanggang dito, measure tayo ng 10 inches. Hanggang dito yung waist niya. Then, ang waist measurement niya ay 20. So, add tayo ng 2 inches para may allowance pa. Then, divide natin sa 4. So, 5 1/2 inches. Measure tayo ng 5 1/2 inches dito. Then, para naman sa chest niya is 22. Add tayo ng 2 para sa allowance. Then, divide natin sa 4. So, meron tayong 6 inches. Mag-mark tayo ng 6 dito. Hanggang dito yung chest niya. Then, for neck hole, sukat tayo ng 2 1/2 dito. Tapos, baba tayo ng 1/2 inch dito para sa batok niya. Then, 2 1/2 dito naman sa front. Then, dito sa shoulder, baba tayo ng 3/4. And then, i-connect natin itong dalawang dot na to. Tapos, ang armhole niya ay 10. Divide natin sa 2. So, meron tayong 5 inches. So, from here, measure tayo ng 5 inches. Then, connect natin ito ng curve line. Kailangan natin maka-measure dito ng 5 inches for her armhole. Then, lagyan natin ng curve itong neck. Itong para sa back. At saka para sa front. Tapos, i-connect lang natin itong waist and chest point. So, for skirt naman, ang waist to knee niya ay 10 inches. So, plus tayo ng 2 para below the knee. So, measure tayo ng 12 inches dito. Then, measure tayo ng 9 inches para sa lapat nitong laylayan. Then, connect lang natin na ganito. Ito na yung blouse and skirt part.
Then for sleeve naman, gawa tayo ng reference dito. Then ang sleeve length niya ay 4.5. Tapos, ang upper arm circumference niya ay 8. So, divide natin sa 2. Meron tayong 4 inches tayo. Then, gawa tayo dito ng 1 inch na paslant. Tapos, connect natin ito. Then, sa middle, mag-mark tayo. Tapos, lalagyan natin siya ng curve line. Dito, pababa siya ng konti, then pupunta dun sa middle, then aakyat naman siya ng kaunti. So yan, may pattern na tayo para sa dress ng 4-year-old. Then cut na natin. So, ito ang ating blouse, skirt, and sleeve for 4-year-old girl. Sana nagustuhan nyo at sana may natutunan kayo dito sa video na ito. So, don't forget to subscribe and like. Thank you for watching, guys, and see you in my next video. Bye!